Ina nga rin irugi, nga iba sa pagayam, ti par 3, ti pagkasalitaan ni Angelo. Sagudan nga rin ti par 3 nga pagkasalitaan. Dear Manong Nemi. Manong Nemi, iti panaginagaw mi kani Jude, iti paltug, ngay pasarang kaniya, turong na kaniya. Iririta nga panang pilit na kaniya, Kristi, nga mapanda kano iti nagtulagan da nga papanan. Gabutag, kadkad Manong Nemi ni Kristi, pilitin na, inatipak, paltugan na kuma. Ngem, kinamatak ti ima na nakagam ti paltug. Naginagaw kami Manong Nemi. Naginagaw kami, ti makadakas, Manong, pimutok. Saan nga pagpakadaan, no kasunod pa nakakalbit na nga paltog. Oh! Kuna na, Manong Nemi, napuntaan. Diyan mo no, apasit di bagi. Ni Jude, iti napuntaan. Nebatak, Manong Nemi, kat naodatan. Graben samit. Napaikis ni Kristi Manong Nemi. Dumarok ko amat di kakaduana. Ngim inati pa ni Father Damian nila. Mangayab kayo ng ambulansya. Una ilugan yun na. Ni Jude, itikot sa'yo kitaray sa ospital. Manong Nemi adada nga nakiktutak idibaga ni Father Damian. Idi, tamaipanaw dan ni Jude. Nagsaysaya sa itidara keng kuan. Saan ko mga rumbeng kasi tinaramid mo? Tinaramid yo! Father na matangamet, kahit nakapaldugan, kahit ko lang sa lakniban di biyag ko. Naginago kami ti paltug, saan nga siya tinang kalbit. Posible at isong nga ron tinika, pwesto tiramay na taga-tilyo. Saan ko mga rumbeng tinaramid mo? Kapag kapsat kayo, kay ni Jude. Sangapot mo dito, ha? Kasano ko mati ba nagkapsat may Father? Nastos daw met Manong Nemi ni Kristi nakangeg. Ngawa ni Dinti sa bali nga nakangeg Manong Nemi. Siyempre kami ito nagtisimbahan, tapno rigasta ka dito kami sasalita kadwami ni Kristi. Nadalaing Manong Nemi ni Ama Sido ti Asideg, tamadaw mga agdaldalus. Kaslam mo kulukul ti panunot ko. Kasanon, nadadagas ka na pasamak. No saan nga makalasat ni Jude? May pakamulakat itan, kanagi di polis. Kan kastamad ten, may pakaamon kani papang na. Tigas dyan nga napasamak, iti anak na. Tadlaw ni Kristi Manong Nemi, iti panagdandanat ko. Madanagang kamit laing. Saan kumanas ka ngamin kasi tinaramid mo? Ano siya inaramid? Siya kumaita tinapaltugan, siya kumaitan tinatay. Kahit kang igawid, kahit kung saan agbalagay ni Jude nga mangyadayo kang ka, tatakil ti pamatik nga iyadayo na ka, makarepan na ka. Naging gawa nung Nemi nga nangagmin di Serena, tilugan di kiti pulis. Ni Kristi nga dagos din nagsaludsud na nung Nemi kay ni Padre Damian. Father, anong taramidan tayo? Adan di kiti pulis, tiluan di lakid di ni Angelo. Pero nga nga sumuko ka, iho. Sumuko? Sumuko ka na kiti pulis? Ang subliak manin ni pagbaludan. Anya tinamnamaan yung aramidan na kanyak sadyay. Kakadwa ni John. Amangan mo, papapatay na ka na kiti pulis. Oh my God, Christy. Papananta. Father, si Kante makamuka na kiti pulis. Papanin nyo, itinikot ti simbahan. Sumusurot mo ti Kristi manong natin. Kaya nga da kami tinikot ti simbahan, di manon kada kami dito, Manong Nemi, ni Ama Sido. Saan nga natalagad nga dito itiyan mo, Angelo? Tata, Ama, sigurado, naamuanin, ti papa ni Jude, tinapasama kita anak na.
So, pinagtignahin ng digiti pulis. Kansala nga data. No awan maaramidan digiti pulis. Baka digiti private army ni papang ni Jude ti baon na dito eh. Kanya, at the private army na? May isang nga drug lord, ti ama ni Jude. Nga isumit ti amak. Isot negosyo da, iti syudad. Iso nabaknang da. Kan ado ti armas da, ado ti buyot da. Amo sido, anyan tanamidek. Insuro dak man, iti martial arts, boxing, judo, karate. Kanino sa, sinusuruan da, kanagaramat ti paltog. Ngayon kasi nga, kaado da ako nam kabailak nga tayo da. Talumaban ka kadi. Anyan nga taramidek. Nasumuko ak, papatayan dak matlaing. Saan nga babaling nga mamatayak? Makilaban na. Yung dito yung taon nagdatit likod ti simbahan. Ang mga napalawlawan dan ti simbahan. Nagtimek ni Christy manong name kit dinamag na aman sido niyang artirumbing haramitan tayo. Agawid kan, Christy. Ha? Pag-awidan na? Angelo? Saan nga rumbing nga may ramraman ka? Aan, sumunod akang ka. Noon niya man ti mapasamak ka ka. Duwata nga matay. Hindi mo timatpatig ka, Angelo. Manong nemi at danapan inala ni ama sido. Linuktan na titakkel ng lakasa. Baul. Nangiruan ka na gini paltog. Ama, ano na kita? Sala nga natang basit nga paltog mo ti masapol mo. Na ito dakkel. Lamon, kandi gito na ginibala. Makikubatak. Di mo magayam kahit sumuko. Di makikubat ka. Dito, likod ti simbahan, ti pagyanan tayo, ama sido. Christy, nakasagana ka, di ka sumuho. O na, ama sido. Sige, nagsagana kayo. Magnati ti likod. Pumanaw dito eh. Umadayo tayo dito eh. Mapantay ti lugar. Nanarigat dati nga masapulan. Di kitiya. Kalaban. Manong nemi, kasta unit karintar mi partak mi nga nagpadaya. Sinulpot mi manong nemi ti kasamakan, binadlaso mi ti karayan. Lumanin nagsardeng ni Christy, kung nakamin kang ka nga gawid kan. Saan nga naskin sumurot ka? Narigat ti amin. Hamo ka ba ilan? Ura niya't mapaspasamak. Saan ka panawan? Saan kang adaywan, Angelo? Ama sido, malakain na kayon. Adayo ka di pa eh. Nasatan tayo nga bantay. Sa atin makadawnon ni Tiya, may sanga purok nga natalgan. Bantay? Nasatan tayo pala dito nga bantay? Ulyan tayo? Sang atin tayo? Sada tubo mo pa. Awang ka diti, mabalinti nga pagluganan. Agreklamo ka, Angelo. Sumuko nga ron. Sige, saan? Humay kang Christy. Bagkatan ka. Ha? Magkatanak. Makapagnaak, makataraya. Manong nemi, kaslita pa lang mapatasak ti kastoy pasama. Imbaglagi din. Ta, sa ka nalaka mabanog. Ngayon ni Christy, manong nemi talaga nabanog. Dakayan. Angelo, dakayan. Magkatan ka, salabahin ka. Sige, itilikod ko. Irakos mong takyan mo ito tingnet ko. Kat nadulog po, magkata ka kastoy. Sige. Marigatan ka, sana ka marigatan. Nalaing na ito eh, subbida. Sige tayo, ituloy tayo. Dandanin na makadanon. Manong name yagsip ngete ni di makadanon kami ti baga ni ama sido nga papanami. Di makasdaawak. Init adayo kami pa eh. Adamang mga kong asla mapatpatit nga
Gong? Amasido, ano na hiday? Warning na kiti pumurok nga da sang-sanga ili nga dumten. Kat anyat armidon da, agsagana da. Kat kunak mano na saan tayo kalaban, kakadwa kita. Ngamitong malasin na kon, ti Pangulo da, ni Caberto. Saan nantun nga, warningan nantun di kakadwa na. At akadamit armas da? Flying speak, armas da. Kadadamot paltog da. Ano rito nga purok, api na isang salumina. Aon, pasit madlang di barangay. Ngam na iyasal salumina nga purok. Dito'y, amo kasan na tayo masapulan. No, awan tiyak baling espya. May isang alakay, manong nemi, tinangtanggay at ima na. Nga kasla ng warning ng pasardeng, tanya manapanggap digri kakadwada nga nakalingad siguro. Caberto! Nisido na ito eh. Malasing ka. Nisido. At ang sagi di pakastoy mo nga kasawa, no agnobyo, nga dito idang agtamang, agtaray. Gamot agin siguro. Dagi dinaganak, timay sa kadakwada. Pinadanon na kami manong nemi. Sinalabraran na titadanon. Yung ni Christy, kaslasahan nga makid na. Awanan tinas kampay nga kaputing mo. At data yung tinatalagan nga lugar. Ano itan ti mabas pasamak tinagapan tayo nga lugar. Awan tayo mo tayo. Awan ti komunikasyon nga mabalintay nga pagtawagan. Madanda na ganitan ni nanang mo. Sigurado, amok. Nagkamang ni nanang ti simbahan, nagsauda kini Father Damian. Ibaga na siguro nga, adak tinataldad na talgad kasasahan. Nga saan nga mo ni Father nga dito yan tayo? Tsaka mo takasla, nagpakada mo ita ni Amasido. Di mo nakita. Nagsarita da kay ni Father. Sakbay runog yan tayo tinagka. Nagkamang dito eh. Di Jude, anang itanti ka sa sahad na. Nakalasat na tan. Tsaka mo. Kabsat ko kano. Agululubod ni Father Damian. Awang pati nga agulubod. Kasunod pa nagkabsat mi kini Jude. Abay nga saan nga dangos kayong baga ni Father. Abay saan nga ni Jude tinang ibagaan na. Tapos kung masaan nga panggap ti dakas kanyak. Baga saan nga mamati ni Jude. Anya da ito yung nagbali ng bibiyag ko. Si kamalatnag ko na angelo nga sikat naramat ni Apo Diyos. Kadagiti agpanggap inidakas kan ka, pasurot ni Satanas. Narumbeng nga matay. Karbeng ang klayang salak ni Iban, tibiyag ko. No, at darumaot dito yung kalaban, kat siyak, tipanggap na patayan. Pumatayak. Umutang ak tibiyag, tipadang at ako. Risumanday ti tinesken. Iti na isaganan manong nemi, tinsaganan da nga makan, nakaselebrasyon, di pa nang welcome da kada kami. Nakarakdak kila tidog na lamisaan manong nemi, nag-abakam kini Christy. Bahang ka na ram di kastoy amakan. Na kayo nakatbak nang kayo. Nabak nang madig di taraw na. Oh, adamat letson. Ano rin itong letson? Tata Berto. Letson nga paabo. Alarugyan di mangan. No kayo tsuat kaldo. Tinula aneti bumano. Tingnan na. Ito matin natin. Yan. Kinilnat nga kamutig. Rangaw ti kamutig. Detoy. Baka kayo tso. Ano rin ito ta? Ay, nakirog nga ararawan. Raman namon. Kaya nadulat ng letson nga pabo.
Malpas pandangan manunaymi iti maysa nga kalapaw dito'y kami enagyan kadawami ni Tata Berto, ni Ama Sido, ni Christy Kensya. Inlawlawag manunaymi ni Ama Sido doon niya ti sitwasyon. Angelo? Siguro tayo anak ni Rita. Rita tinagan dinalang mo. Wan tata. Jude. Napaltugam. Saan nga sakti ng paltog, tasang ba't asyak. Hamad nga ramay ko naisarek iti gatilyo. Aksidente lang nga nakalbit. Baka nakalbit na lang ni Jude. Nga naira na nga naiturong kang kuwana ti bunga nga ti paltog. Bali, sumadlan nakapaltog ti pagbagina. Dimteng di kiti polis ko na yun. Swan. Siguro kat na ipakamon. Iti ama ni Jude. Nga ni Don Paco. Kat pinagtignay na di kiti polis. Nga mawan naramidan di kiti polis. Asinot sumarunong pagtignayan na. Basit mentibilang di kiti polis. Saan ka din nga umanay di kiti polis nga mga anong kanyak data? Numasaktan ni Don Paco, nang runag at kakaiso na nga putot na. Sana agsardeng dayjay. Baka pati ti inam kiti ramraman na. No! Sandalangin nga ramidan deta. Angelo, abi ko mga iraman ni Don Paco, ni nanang mo. Nalipatan ka din timbaga ni Father nga. Ngang kapsat kami kini Jude. Mamati kay kadi Ama Sido. Tata Berto. No isut imbaga ni Father, napikit di nga saan. Ngam no kasano nga napasamak, di mi ammo. Nilayang nanang mo ti maka ammo, no kasano nga napasamak ti amin. Kaberto. Ama Sido. Adayo pwedeng tikabusor. Mapakdaaran tayo. Ada para siim tayo. Kasanun no, adu daw na'y. Tapno, awan ti adu nga may ramraman, kas pagrikan lang. Ada na rin madagkoy ba't asidag, nga mabalin nga paglimanan ni Angelo. Nasking ka naglimang nga, aglimang ka. Angam no, masarakan da ka, kat paldukan da ka, kalintigam tagibalas. Uno mang balas ka na kuwada. Sumurta kang Angelo. Iti kuweba. In kaso lahing mapanag aglimang. Sumurta kang kasa dinumantiin mo, sumurta. Alasan pa lang nga panunutan tayo, adayo pala mapasama. Malaksid no, adda mga kadagiti pulis nga dito tayo nyo. Wano adda nakakita. Ngayon may ka dito eh. Saan nyo pa lang sa panunutin nyo? Rabin, kat maturog kayo. Amadam niya, Ama Sido, mapanako niti kalapaw umiiti nga asawa. Pagturog ka nga ron, ay itad mo. Talo kayo dito eh. Makaisturbo ka lagi dito. Ha? Angelo? Apay? Ama Sido? Apay? Rumik ka din nga, may misakal pa ti pagyanan mi. Malaksid, ano may kakanyak? Siyak ti kakakalapaw mo. Christy. Kita rin man pa yun, adda ka iti may sakalapaw, no awan ti kaya at yung ang rabinin. Sige, Ama Sido, mabalinda ka mga rutin na panawan. Nakasaganan, ti papag, nakaplagin ti kamen, duwang apungan. Do ko mangin kamen, may sa iti papag, kan may sa iti datar. Okay, baam da mga bagakaroon ka ni Kaberto ti may sapeng ikamen. Saanin, Ama Sido, taapay. Kahit mo sawin may sapapag, agkaabay ta. Christy, no saan mo kayat, awan ti mapasamak. Kaya no kayat mo nudyak kayat, amo kang mawatan ti amin.
Ako na walang naawan labsin dito ng istorya. Baka puro aksyon ko na sa bali nga klaseng aksyon. Nalalala, nagsalita kayo nga doon. Dahil nga matulog at trabihin. Panawang kayo dito eh. Nagyaman kami ha, Masido. Imuno nga na panagadaman ni Christy. Amok na sa ang nararawam. Papag, awang kudson na. Aganit it, ti papag. Ikamen, nasilag. Pungan, amok met kaya, kabaro ti supod di pungan. Kan kabaro, no, kalablabat yung ulas ng inted. Ano yung pinang ortiro rayam? Panagkunakit sana ka makaturog. Maturog kalatan, Christy. Apay nga saan ka maturog, adang arot pigsam no kas paggarigan tadan tumapasamak arangit into bigat. Muna kalatan na maturog. O may kang harot dito eh. Dito yung iking papag di pagtugawam. So nga tinaramid ko manong name eh. Nagtugawak mat iti iking ti papag. Maturog kan, nagidakan, maturog kalatan. Nagidakan, inawid na. Kung ako hindi mo kayat, nga niya. Abing ginuyod na kayong paida. Nga orek lang na pakarakop ka. Angelo. Kas na kunak. Orek ka sa nagad. Sang ka nga daywan. Adag na titisibay mo. Adag. Nga tumulong kang katanyaman na may tultulong ko. Kang runaan o na iti managkarkaharak ko. Ano ti karkararak mo? Nga sabi ko mata, awan ti dagas nga panggep, ti amayo kini Jude. Kontra ken ka. Nung nagsarita, the father kini, doon pa ako. Baka imbaga ni father nga, agkapsat ka kini Jude. Tas ang galing nga mo, doon pa ako nga putot na. Baka saan? Tanoan mo na kako ma. Inala na kako ma. Nalimit unay nga min ni nanang. Saan ko mga rimabat kastoy pasamak. Naimpudno na kamano sa no at talaga tipudno nga ma. Saan nang imbaga keng kagabuta kagugunan ti amam. Diba? Si kamit lang ko na ako na nanang mong intanamnan. Na sinuman data nga amam. Baka imununa nga nagayanayat. Dananang mo, kinidon pa ako. Nasikugan ni doon pa ako ni nanang mong binaybayan na. Tayo nasawa na di asawa na ita. Baka imununa nga nagsikog di asawa na, sakbay kini nanang mo. Unubak nang di asawa na, iso nga bimak ng iso na. Tsaka mutan, nuanyat na pasamak. Una niya at talagang gustong istorya. Maturog tan. Good night, Angelo. Iso ang mismo manong nemi, iti nang maldit, iti agek kada ginibibig ko. Apagbiit, ko na anak. Manong nemi, tisang aw na nagbanglo naman paagat. Litsun nga babo. Naggud na hitakmet kang kuha naman ng naming inamalakmet dagiti bibig ng saan nga pagapaman. Inamalak. Good night to. Manong nemi ni nanang ko. Nagbuluntaryo met manong nemi. Tidakulap ko nga rin mabaw iti baro kong inikanda iti narasa yung arwada nung bestida manong nemi. Kalinikat na itay titapar ti baro kong na. Manong nemi,
Ora imila alawan ti anges mi sinan di kidi bibig mi. Ngem nakaanta man dakulap ko di baro kong na. Angelo. Si Kamat. Papagbit lang nga nagkangkay tayo. Good night kiss. Nag-good night kiss kami. Nakapapahod. Sana tayo, ma'am. Allah. I love you, Christy. Kayat ko timang ibati. Di pagkalaglag ipamtukan niya. Ha? Ano tikit mo sa nukas pagarikan tamatayak. Nga madama ibatik nga biniti sa klot mo. Aganagak mo tamalasa nga kas kininanang mo. Di bastardo kit agitukit di bastardo mo na bastarda. Angelo, ang retong ipagbagam. Takayat mo ka din timatay. Sika ka din timahabak. Diya ka mo noon niya tigasat ko. No, sikat ibida Angelo. Sikat nagsurat eh. Ewan na ya, kasano ko mga kasurat ka noon atay ka. Nga marami din nakarati amin. I love you. Kahit naulit pa yung anong name ti managlanang manindig di bibig mi. Amo mati ni Christy ti bumales manong. Sa langan ti barukong na ti ayan ti may sadakulap ko na digat addan iti baba. Nga ikatekon manong name tinanglangid ti ruangan ti kuweba. Nimi na puutan manong name no kasano nga na nauksub ti arwatan mi ngagpadpada. Wen. Ket iti lamiis ti rabii iti nalamiis nga paset ngayan. Saan nakabaylan manong name nga sebseban ti bara ti apoy ang gumilgil ayab gapu ti rogsumi kini Christy. Ti babae nga ipatpateg ko kin mang ipatpateg ka niya. Umapapoy tirik nami manong nemi. Kat no addan tuman sumangbay nga pinaltugan. Umuno na palang ti gubat. Nga panagkinubat mi kini Christy. Panaggabumi, panagsinipit mi, panagkinagat mi. Aging ka manong nemi. Na talaga kristal lasal salmat-matan ti babae ng patpateg ko. Impakay na namin pinsanan ti amin na. Kat ginunod mi manong nemi ti ragsak nga namnamaan mi nga magunod. Tinaisang sangay na ragsak. Tay di malpas nga ninanam mi ti ragsak. Kaslamakan nga naimas nga kayat mi manen nga maulit man. Naimasin ti turog mi kalbasan na manon na imi. Ni ama damian ti umay nang riing ka na kami. Hoy. Gring kayon. Bangun. Doko kayon. Di ka pa insubli tinoksobyo. Ama damian. Insubli ako, hamat lang Nga po siguro ti bandog mi. Lalan. Rumaraw ka katag ka. Mamay ka nakasaganan ti pamigat. Saan may sarang ni Christy manong naimitirupa na kanya. Wapay. Saan kumabilang arumbeng tinabasamak? Kit no di mo kong makinayat, saan ka matapilitan kat? Naglaying ka? Apay ka nalayingan? Naglaying ka ang karawang. Mudandanagan itanda papakin ni mama. Kaya nagdikakapsat ko. Ano nga naman teramidan ng aksyon. Baka isod namang dagdag ka rin di polis. Dapapakin ni mama? Sabi ko ma. Tapno agawin da ka kanyak. Baka din nagbalinin nga kasok kit kidnapping. Baka dapayin rape. Ha? Sa alayang. Nga ni doon pa ako nga ama ni Jude, ti kalaban ko. Pati din naganakan ka. Kasta kayo magkatababak nang. Saan ka kasta naganakan niya? Saan kas kini doon pa ako? Nung mapaigagayam na gitoy. Sige. Sabi ko ma, tasa nga dumakil kasok.
Baka frustrated murder, kidnapping, rape. Ini mas may tinangan, manong Nemi, kan ni Kaberto. Kumusta ti Glaulaw, kadwa? Wanda na, Kaberto. Naridam na kiti para si M. Ngayon ti di mi amo, manong Nemi. Adagayam na singed, kini Jude, nga tagapurok, nga ayan mi. Wan. Nadlaw ni Kaberto, napanan ni Julius. Apa ka jak makita? Basit lang bilang tayo dito, nagtitipon tayo, gilinasin tayo, apaon ng Julius. Sunod at nga Julius, Kaberto. Dinamag manong Nemi ni Awasido. Tagad to eh. Anya ti apeng awang arod. Ada ka di relasyon ta? Kini Jude? Amo ni Jude ito eh. Kapag tayong pasyarin ni Julius. Delegado nga rod. Delegado nga talaga. Agsa nga nakakadwa. Agridam ka nga para si Amy Taglawlaw. Delikadon. Anghel o. Nadagayam gayam ni Jude dito eh. Imay ayaman dito ni Jude. Sante gayam nga na talaga dito yaman si Jude. Amo, kat sampay nakadano ni Jude dito eh. Sadi wawag po't gayam na dyan nga. Jude, anong rutin taramitan tayo? Sakbeng maladaw ti amin. Mas magarigan tayo di pala rabiing apimano ni Julius. Yan na siya at paket mapangkay ni ti naliman na kuweba. Anam ako na, Angelo. Awang kasta sagbay, ama sila. Agbati dito ni Christy. Apay nagbati ak, sumurutakin ka. Napaganda dyan nga kuweba. Gabuta awan ti mamano ti mapansad at nagbalay nga uleg. Ha? Sa'yo nga rin ibaga nga natalagad sa nga paglimingan ni Angelo. Kamay na nga tamad na parang magkandig iti uleg. Nagbati ka. Saan? Sumurutakan ka. Di mo kabutang ti uleg? Diyan pa kinuputang drabi. Ha? Manong Nemi kadwamin da Kaberto kaniya Amasido siya kini Christy. Nagdalyasat kami kalabato manong Nemi. Ngem, saan kami pa'y unay nakadayuman ni Puriti Purok? Idiadan mangimaga. Dagi Jaydan! Oh. Gligit kayo! Nakalalis to di kayo di pasamak. Sino dagi Jay? Mabigbig ko na dyan ang timay Amasido. Ano ba? Nag-uwaras kayo! Palaw-lawan tayo na! Ni Busbusabos? Kasano nga dito ni Busbusabos kat si Babalo? Kinunak manong Nemi. Siguro kani son ti panagtignay. The Jude, kani Don Paco, ti Bunggoy ni Busabos. Patapon di kita. Di kiti pulis. Handamat nga basta agtiglay. No awan ti order ti hepe da. Uno ni Don Paco, no hanang kahit nga handag kinaawatan kini hepe. Kinunahan ni anong orten dramidan tayo? Tata, aglingan tayo kadilata na kastoy. Tibaltog mo. Detoy. Dito basit teramata mo no taramalag mo. Dito pa lang ama. Christy, saan ko unay masasidag kanyak? Baka nadapang baltog kanyak kasi kat matamaan. Basta hadak lang tayo sidag mo. Paglagad kayo mo yung bag. Siputan tayo na kita mang palpalaw-law ka na tayo. Kakadwa! Di kita idan!
banyo ina! Makiglingid kayo! Kasi, aglingid ka! Diyos ko, nagatupaldog na. Masino? Naglingid ka lang. Mangurit ito siyempo nga bumalas. Para malay ito saran. Ito'y, bit, kung ito bumalas. Oh! Dito po'y, oh! Dahil kadilang dadapaltog na. Bumalas naman yan. Saan tayong may kantigong dawing umaday dito eh. Masino. Nagdupaldog na. Masino. Nagalabidan tayo. Urahim nga babanog dagpaltog. Sa tatugod dawan ito maray nga palaod. Ito sa matagsardag. May busan ng tulat at bala. Tawanan. Okay. Agbilang, aging ganit talo. Biglaan ito pumaltog. Sa ito tumarang palawad. Kabayatan ti paltog. Kaya, ito ako isa. Dua, talo doon. Sige, taray. Kasi. Taray ka kasi. Taray. Alay ko. Taray ka. Simursurot ka tumang kami. Taray. Sige. Pumalas na lang ta kabayatan ko. Sanod tayo. Kamangan titi. Kamangan titi. Naling mata. Kuya bahadan. Tarasem. Manong na may berglaki din tararakil di bato nga manglungid kada kami. Kamayat nga agtartaray kami nga mang kamang itinalimad ak kweba. Nga ni Kaberto manong na ti guide me tasot umuno na sursurutan ni. Ni Ama Sido manong na ti Maud Udi. Idin to tanagbaitan mi ni Christy Sona. Kat gabot ang manigatan ni Christy manong name kinidaw na agin na natin kumapay lang. Kaberto, agrista pala ito aglagad. Sige, Ama Sido. Aglimig ka na lang. Siyempre nagkaputa itidaya at na itidaya na kita kalaban. Sige, agin na ka Christy. At tayo ka di pa itinalimad at kuhay ba? Asdagan. Si Miri pa kiti paglinglingadak manong naimi gabot adumat na kiti nga atong bato. At nakitak manong naimi. Nagling nakatakder. Ama Sido. Oh, sirigig ka naling dajay. Anaramatin. Dati paltog ko basit. Dati 45 ko. Pakawanan nagnabo, Diyos. Oh my God. Nakala, natamak. Nakabatay kang samatan. Natulid, natnag. Baka no saan nga napakaruan kat ngam na tayo matlayan gabutan na ito imun o na nga nagdiso ti ulo na iti bato. Dumanok na nama. Nakadaduda. Sige. Pasabtamida. Taarmailit mo. Tusarap. Sige. Okay. Sige, pasamtamida. Naglingad na. Ibusak din pa na termalit ko. Oh, bumalis dan. Naglingad kayo. Naglingad kayo. Diyos ko. Nandito yung mas pasamak. Ano? Anda man ang nagsarding ang paltog. Nagaskas na lang tibala. Naglingat ka, basta naglingat ka. Yata, si Martin Damanin. Gundawain ta rito eh. Sige, kasi naramid mo itay. Ha? Malagip mo? Ama Sido, tumakder tayo. Pasarod ka nga atras. Kabayatan nga agar banata bida. Tapos saan nga makabahalas. Okay. At saka na, Christy. 1, 2, 3, go! Sige, malawag ka daw. Magdakagtaray ka lang. Hindi nagpakadanagan, Christy. Tapos, Nasa nagtayon, di ko ba?
Hindi makadanon kami nito nagtikweba manong nemi. Nagpwesto ko na ni Caberto. Pwesto nga nagkalulag manong nemi. Simabad ka na kami. Ngayon, siyempre, nalingak met. Pinaltugak. Ha? Ang nakal nga ulag. O, pagdanagan na tayo. Umunag tayo, pay. Tap naman kita tayo, nalanglingad nga yan tayo. Caberto, talaga ka din nalimad dito. Kasla sa akong nga kuweba tay, ang gani. Iminuwaling ko. Inuwaling ko na akala ba to, isa ko insera, adan nga mo dada ito. Baka lang nga di putok. Ang abala. Dito tayo. Nasipngit. Christy. Ang abala. Caberto, awan di ba ba nito pagsilaw nila? Da. Hindi tugot ko. Kompleto ak. Angelo, dito iti ko plus light. Sa mga sinjag na ito aking ki. Baga sa ngagbik ti silaw ito eh. Man, damat angin sa sumsumrek. Ang sa amin na kuweba na ito eh. Met echo na. Di ikantat echo. Hello? Oh, dada echo na. Di kat kuweba tayo talaga. Talay mo tayo, Vietnam, Christy. Sa bali man nga laban, sa bali idrabi. Magrigat anak, matumaray. Buto na sakit pala at magbagi. Buto naramid mo. Inaramid ta. Amasido. Angelo. Dito ti kadilatan. Dito plan-planot. Agting na itaadwa. Caberto, mabati ka. Ay, siyang karumbing sakti mabati dito eh. Nga kadwa ni Christy. Napimpinas nga rodlatan no duwa kayo nagbati. Bantayo ni Christy siya taktig na ito. Ano taramidam? Kabudasak lang tinang rookie. Kadan napatay ko. Tultuloy ko na mas ito. Kompleto aktibala. Adarmalite ko. Ada 45. Sa mo itang sa batin. Natalagad tayo yung tayon. Apin nga rumor ka nga lumaban. No saan na kang lumaban? Saan nga pumanaw? No saan na kang lumaban? Maibos. Saan nga maibos? Tiga laban. Kasano na sikat na matamaan na? Sabi ko matanda ng balindrabi. Tapos na pakalaglag ako. Kagangaw ka pa ilahin. Mabati ka nga ron. Lalay nga manghilaw. Saan na ka nga baybayan na po Diyos? Rimuharak manunay mi di kuweba. Kinamang ko manunay mi. Tidak kalabato nga paglengdak. Adda iti daya di kiti kalaban. Beta. Talaga ha? Talo di kiti eksasaruno. Pakawarin at niya po Diyos. Yung rombeng siguro mo kung kaya. Oh! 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 Wow! Natulid na nga talo. Naglaing ka nga talaga, Angelo. Amok nga bumalis na. Ije tayo ang nakakadwa! Upatin tinaksay ka na tayo! Libusamos na ijay. Agparada ka, Busamos. Busamos! Sikat agparada! Saan ka ang lingad na kasta? Angelo! Dito yan, timauding altaw, tibiyag mo. Baka sikat yan. Maud-udin ngal daw na. Apay nga naskin, pipin na tayo. Bilin nito pa ako. Papatayin na ka. Ada na itoon nga 1 milyon taulong. Kanya? Asino man nga mang pasakit, kini John. Papapatay
Adun tinaksay ka na kayo, busabos. Saan nga na ubeng kakalaban? Saan ko mga paaramat ka na Baknang? Kumusta gayam ni Jude? Nakalasat. Ngayon kakurkuran ako onin doon pa ako. So, bilan na kami. Ngoman na ka papatayin. Isinak to ti ulom, itatag ko ken ko na. Nga pag-claim ko ti 1 million pesos. Baka sika, ti may isinak ti ulo na. Ano ah? Idya nga paset. Bana! Kaskas na ka lang ti bala. Nakapimpinas na naglangan ta. Kabayat nga mambanatan tayo! Palawlawan tayo tayo na! Ha? Palawlawan tayo? Sige, agpakita kayo. Agpakita kayo. Ito. Sige, pakita kayo. Sige, labanos ka na yun. Palsan tayo, isuna! Antay malawas ka, maksay tayo, amen! Puro lagkiyak-kiyakan, bus-busabos, manong... Gasgas na kailan di bala, busabos! Natalgad diyan ko! Matamangan tulad talo ko! Kalwa! Irapan tayo ng palawlawan! Sige! Magpakita kayo! Pasikita kayo! Ay talaga gintuturindan. Pay! Sige, busag ka! Busag si balak! Palsentay na! Palsentay so ng adwa! Sige! Agpakita ka mo, Sabos! Sa mga mandarin ng nagkadwam! Adot na tayo ka na kayon! Talagang ibos na lang tibala. Magsardengdan. Nabayagan manong naming awan ti mga kopotok. Hindi kahit ko't umakakari ti paglingadat. Talagang nadyang bosamos ti tarjet ko. Isumat kami tagda itilikod. Mangida ulo, kabatos at pangulo da. Iri pa nagkamang ko manong naming ako mamang iti sa bali nga paglingdak. Paglingadak. Uy. Nada nakasipot kanyak. Binanatanak. Uwin manong naming. Oh! Uray ko na baliktad. Diyos ko. Natama nga na. Busabos! Napunta ako! Nagbaliktad! Kunam nga saan ka matamaan, Angelo? Asin kanyo, tinagbaliktadan na kakadwa. Ay, gupwede nyo ti ulo na. Ay, so itadak tayo doon pa ako. Sandak nga napuruan. Nakunak tinakan ko manong nemi. Sige. Nagpakita kayo. Kabayatan nga sir-sirak, nagsaysayasan nga daray iti pakarang ko. Di kajidan. Silawanan niya mandang umasdip. Patay kayo. Amin! Oh! Oh! Pay! Abo! Diyak na. Nawanan na bala. Ikarigatak nabalahan di palto ko. Kadwa! Banatan nyo! Ikarigatak. Oh! Naibusan ito bala. Balak na palto ko. Kabayatan naman paltugan tak. Diyos ko santa ka may berhan. Kahit ko may tagbihan. Kasi tinitan ko, Diyos ko. Hindi mabala akong tipaltog ko manong nimitar malait ko. Sikmet. Oh! Tipay. Ito binit! Oh!
Sikat ang parada! Aglang lamang tiloko. Parmakan ka. Rabagkaktian mo ito. Busabos! Busabos! Sikalangan din. Aray ko. Nabati! Manong Naimi, diyaga mo. Nupati ni Busabos kat nairaman na paltugan ni tayo. Diyos ko. Manoon nga tao, tinapatay ko. Mamok, nga kanunungan da, gabutag dakis nga tao, digiti pinatay ko. Para ramat da ka digiti dakis. Yung karigatak ti Makder, Manong Naimi, nga nagna amang sapul na dapat kalaban ko. Dito makasapawak ti medyo na nga to apaset Manong Naimi ti bantay. Pantay nga kalbo, patbatulain. Ni Busabos. Kastoon iti pa nagtartarenag. Aglibas. Busabos! Kung nakpalaro na turid ka, apag nga makapagsaw ka lang, kinapaltugan ka. Sandak ka na puruan. Dapela pigsak, numampaya doon nagsayasa nga tarak. Manong Naimi nagsardeng, kaya't nakbanatan. Hangim, alistuwak mit na ng kalbitar malait ko. Awan kan, tupay! Pag-iso Manong Naimi nga napatay ko ni Busabos, i-accept nga ti ba nagkilak? Nagsayasay nga dalag. Christy! Amasido! Kaberto! Ay nga Manong Naimi. Napukaw kong tipuot ko. Diya ko na muna niya sige si marunong na pasamak. Idagsublin ti puot ko Manong Naimi. Hospital dayan ko. Hospital. Awan tinakabante ka niya. Yung amok mo hospital dayan ko. Hindi may lokatri daw. Ni Nanang. Nanang. Ang ilo anak. Agabante ka niya po Diyos. Nakapsutak na lang. Talagang nakapsut ka. Nadungan natin na ilison kan ka. Saan nakakang ginabaylan ti hospital, di ili tayo. Iso nga naig ka dito yung siyudad. Anak. Talaga ka din nga si Bibiyaga. Si Bibiyag ka, anak. Nimori si Bibiyaga. Mesta ako na kriminal. Tiliwen na kitagi di pulis kay balod dak. Marong suta kita pagbalutan. Saan nga itulok na ita? Ti amam? Nanang? Saan nga itulok? Ti amam? Mga balod ka. Ingka rin na kanya. Nga awan ti may pila kaso kontra ken ka. Sino nga mak? Ni Don Paco. Iso na matlagaya, mapay nga. Idagsal sa rudsudak ka na kayo. Saan nyo pulos kimbaga na sino? Gamot na jak kaya't nalagipan ko, ma. Ni Don Paco tinangibaon tibunggoy ni Busabos. Ngamsan na pailang nga mo, hindi.
Ni Father Damian din ang ilawlawag kang kuhana. Nga daak. Agkabsad na Father Damian kay doon pa ako. Sampay lang at doon idi. Dito ijasimbahan. Tinagam mo mikinip ni Paco. Nagayatak. Nagayanayat kami. Nasikatibungan na tayo na yan, Pi. Ngayon sanga siya tayong kasar na. Tayong kasar na tibak nang nga na magbalin kang kuha na nga doon. Kanay kayat na jibak nang ngimti siya ang saserbilahin ti simpahan. Nagsakit tinakam ko, tinaramid na. Isungin tanam ko namin pinsan suna ti puso. Bilang ko nga na tayo. Nga diyak kayat nga lagi pa na mabalin. Diyak kayat nga matakamat tinagan na mabalin. Amo ni Father Damian, tinagbalin iting relasyon mi. Iso nga nagbalingan na siya ni Father Damian kanya, kas panang sulnit na tanya mga nagkurkurangan tikapsat na. Agaman tayo ni Father Damian. Ta iso, tibang tultulong ka na ta. Iso, iti puon, tiga po na nuapay nga. Naamuhan ni Paco, tikinapot no. Kat nang pukawan tiguran na kang ka. Tas ano rumbing ang kurain na ka. Imbag ta, nakalasat ka anak, ti panakapaltong mo. Imbag ta sika tinagbaligi, iti rangit, nga napasamak, iti nagbabatay nyo, iti bungkuin ni Busabos. Napatay mo amin ita. May sa kriminal, basta. Sana na. Inaramat na kaniya po Diyos, nga nangukum ka na kuwada. Sang ka di nga si kamatlat nagkuna, nga sikat inaramat niya po Diyos ang maukom ka na gititakis. At tapos saan nga naukom? Nanang, ni Sargento. Si babalod ni Sargento. Ha? Apeng yung balod na. Adon di kiti, pamanek-nek. Iso pasurot ni Don Paco. Nag-aramid ka na kiti krimen nito. Ni Jude, adamat lider niya itong ospital. Nagpapaungan. Ni Christy, ni Father Damian. Madamdama siguro may daman ng sumarong kartap mamuandan no kapuot kan. Nung kasta, awanan ti problema, nanan. Saan na maibus ti problema? Ngam ti problema nga nadagsen, nalpasan na. Amo mo na sinut amam. Ni Don Paco ayan na. Baka madamdaman ang tumatin dito eh. Nanang, paturog ka pa eh, kinanaka. Alis to nga pasublem, tinapuko mo bigsan anak. Sige, maturog ka lang. Manong Nemi, si Maruno nga nakitak. Iti tag sublimanen, iti makariinga kalpasan, ti panagturog ko panaginana. Ni Christy. Angelo, agaman ti kinabo Diyos. Si Biyaga. Si Biyaga. Kahit nasa wen, nga, adaklat ta. Oran na doon tumatlang pakalaglagipam kanyak. Iti saklot mo. Dataman natin nalagip mo.
kunaklanusan ka ng mga lasat. Ang gasem, nasarakan da ka nga umput mo, ti amok iding ka natay kan. Matay ka doon artibida, katsak tinagsurat. Sabagay, da ama si do, kaniya. Kaberto, nagsinublan ka ng bagkat ken ka. Imbaga, tanasabat mi di patrulya ti polis. Nga, kinaluganan da nitong pako. Di amam, namon kaya man nitong pako, naputot na ka. Iso nagdaradaras da nga mga tipatiranget, ngandal mas matintiranget. Kasto'y danag, kasta oni ti danag nitong pako, di makita na ka napaltukan, ngawamput mo. Kunana kat, tay susjak mapakawan di bagay, kabuta siyak tinang ibilin nga patayin da, putot ko matgayam kunada. Kasta. Imbaga, talaga nga nagasat ka. Ado ti darak nga nailisong keng ka. Kadi, agkatayptang. Siyak tinangalan at ado nga dara. Apang narod nga sa kasalasang nga nagkupas si pinas mo. Kan nakarecover ako na. Christy, kasalasang ko pala pa dyan din na masamak. Ma-action gayon di pagkasalita. Wala ito nagsusuro kamot kami nga nagkarate, nga nagboxing, nga nagpaltog, di ka ma-action. Tanong saan ka man nakasusuro, di na tayo kumaitan. No saan ka nagsusuro, dagtultuloy ko matipang kairurumen ko. Dahil ito tinayurit ang kasat mo, Angelo. Di kasat ta. Di ba kasalitaan tayo na yata. Ay, data ni Father Damian. Kaduhanan nitong pa ako. Di kita kapsat. Father, doon pa ako. Ay, nakagayam dito, Christy. Sakta ng bantay kang ko, na. Simublata kininanang na. Kumusta ka? Angel, iho. Agyaman ang kada kayo, doon pa ako. Doon pa ako? Papa. Papatawag mo kanya. Kasi nagpaiso, Angel o iho. Kasi nagunak ka na kayo, di nagkapsat kayo kini Jude. Abang nga naglatong himba kayo. Namin adua ka nagsulut-sut ka na kayo di Father. May bagay ko maiding nagkapsat kam kini Jude. Awang ko matikas dyan na pasamak. Saan ko mga aksidente nga napaltugan ti kapsat ko. Alalala, saan nga dahi tapay ti. Pagsaritaan tayo traskan kat naispal kayo ngagpadpada ng kapsat. Baka madamdama o may tumat dito ni Jude. Angelo, doon pa ako. Papa ko nam. Papa. Ito lang silawan nga namin pinsan. Iti panunod ko. Iti mamuak na si kakit anak ko. Diyan ka mo na si Kugak ni Rita, idi. Ikaputan na patpatag ta asawa kita. So, binabayak, tsaka mo, nga takay manak na. Samat nga magbaga, dati kapusat ko nga padi. Tanaw, mimbaga na ko mga napututak ni Rita. Iti, sinuportaran ka kuma. Saan ko mga napasamak, ti panagkalaban nyo magkapsat. Di ka, adabaso ni Father Damian. Papa, ore pa di isuna, dalamat panagbidod na. Nilay nga po Diyos ti perfecto. Amo yung bigbigan na po Diyos, Papa. Amok itan. Iso nga, sampay nga nalado ti amin tapno baliwak ti klase ti negosyo. Nadumatan di kiti. Mumulataman kahit ko sawan. Kahit ko tagsubli di lugar tayo, di paset ng ipatagdarin nyo ti balayo kininanang mo.
Sadya ka magpatakdirdak ka labaray para ka na kayong ina. Sa inyo nga nanusan ti kasi nga klase ti balay. Agyaman kami, Papa. Timanaw di kabsat na bati ni Christy manunay mi simublat ni Jude. Ni Jude nga. Madlang mo lang papahungar man. Jude. May kagamit dito eh. Christy. Angelo. Kumusta ka? Sorry, Jude. Tinapasamak ka na ta. Ako ang basol mo. Sakta aksidente nga nakakalbit ti paltuk eh. Diya ka mo nga ito kayang buksit ko. Nakaipasarangan ti bunganga. Sorry for everything, my brother. Noamok lang ko makakabsat ka. Saan ko makas dyan tinapasamak? Congratulations ka na kayo nga doa. Nada kaya mo napasamak yun. Saan nga, imbaga kini Jude, imbaga ni Christy. Dito nagpatnag yun, iti purok sinamar. Naman ka din ayaw yung kumaday dyan ano ka? Ni Julius na nagipulong at dakay sa jay. So ang pinakamuak man ni Papa. Ni Papa, binilin na ni Sargento. Pinaglibas na tapos-amos. Isong isudat ima di marop iti bantay. Naglayang ka, my brother. Nalayang ka diti masugatan. Napatay mo amin ita. Santon nga mo ulit tikas diyan na pasamak. No awanton. Taga-aramit ti kinatakas. Ganito mismo nga sangwanan nyo, my brother, Christy. Kasi pa nagbalbali ni Papa. Nagbalbali wak natin. Ituloy ko matin nagbasa. Tsak kahit ipaatiw ka na kayo. Nagbasa akmat. Imuno na nga rimor ni Jude iti ospital manunay mi si Marunoak. Iti rumuara kong ospital ka nagsubli akon iti ilimi. Narakrak mo tin di balay mi kininanang may patpatakder dakkel balay. Anong nimi nagyan pa ila temporary ni nanang iti banger ng balay iti karumi. Isot ng isang petan na kanya. Nang no gasta tinongpan ni Don Paco ni Papa ko nang ni Papa ti Karina. Kaya nasawan. Makapagnaad tamad lang ditak kalabalay nang uwan na. Mamadasan damatak na may ng ori awanin tulong di simbahan ka nata. Alam mo di pa pang momang tulong ken ka. Kadata. May tultulil mo na tagsarabit di simbahan. Being sakristan. Ngayon ito naggraduara kon kadadan ton pagtrabaho sa anak to nga tamat na sakristan. Back to normal, manunemi, no kastang ada misa, ada kasakristan ni Father Damian. No da, pagkantami, ang kawairat simbaan, kanta, tapraktis mi, klase, manunemi, intuloy ko kami nagbasa, manunemi kini Christy. Pasaremat sumarungkar, dapa pa kini Jude, ijabalay, ngayon patagdarod na para kada kami. Idagbalawak. Apewan ni Christy. Pinasyar ko isuna manong name di balayda, edi awan isuna tragabsen. Ni mamang na manong name iti ang pastor kanyak. Ni Christy na. Ma'am, matmatik bagbagi na. So nga sanga si Mrek. Alalala, sumrek kag tugaw ka.
Pinilit ni Christy manong nemi tirimuari ti silid. Umsa ka salamat na masakit. Apay, kumusta? Ha? Nagpigsak namin nga. Nabigsa nga? Awan, madlaw mo ka niya? Limukmag ka. Saan nga lukmag dito? Masikogak, Angelo. Ha? Kinamgad lang nga. Apa nga? Ita lang ang madlaw ko. Barbarik kasak namin. Nukas na ngumay eskwela. Ha? Ngayon magkabuto talaga. Nga saan ko ngumaylingad. Nagpudno ako nga da mamaki ni Papa. Kasar ka nga din. Kasaritam da papaki ni Mama. Ngayon kahit nga ta ni Father nga kasar na ta. Hindi ito masikog ka. At apade ka nga dinakait kasarin na masikog ka babae. Kadi. Saan ka nung arumbeng? Umunapay lang yung pasangay mo na anak ta. Sa tando balbaliwang nga kasar. Si awat man digdi naganak kani Christy manong name iti relasyon ni. Agamanak tami ikari kata kayo ti bastardo, ma'am, sir. Saan ka mako nga bastardo, iho? Taadamat ni papang mo nga mangbigbigan ka. Bastardo tawan ti kalaysada. Da kayo kani Christy tinekari saan nga ni Jude nakapsat mo. Talagang hindi nga sami kahit ni Jude. Yung karagito yun, awang kumapit relasyon nyo kahit ni Jude nga po na singpetin. At yung artitulag ha, ituloy mo tagbasa iha, halpasan da ito yung school year. O remadol na ito ang tityan mo. Hanggang to pala sumsumarakit sumaruno, tagpas nga ikan to pala sa mo tuloy ito pa nagbasa. Umuno na kang gradual. Angelo ng anak mi. Sa nga bali, sir. Sir ka di pa ilang. Papa, hinakanda kami ti apo ko. Dahil tati muna nga apo ko mi kat ananadami ha. Naaramin sa jay sityo sinamar, papa. Gusto ya. Buwa nga itiletsun nga pabo. Tagat letsun pabo iti raman di bibig ni Christy. Manong nemi imbas ngay ni Christy ti anak mi lalaki. Ada ni Mama kadwak manong nemi kastamat nang naganak kang kuha na iti pas ngay ni Christy ni Angelo Jr. Diya kahit ti Junior. Baka naloko. Tanaloko ka di nga mana. Saan naloko? Nagadot pinatay mo? Inaramat naglang niya po Diyos nga nangukum ka na kuha niya. Kitamkat nagtalnan nga dagos ti lugar tayo. Idi awanin na po sa abos. Kanabalod ni Sargento. Di Sargento idi, di kakaduwa da talaga idi. Bas nga baludan na ida. Kaduan na ida. Pahalali na kan, lugar tayo. Imadumat na nagiti. O may makimisa. Di ba? Junior. Nagraduar hak sa kanto graduar met. And then, sundo na ba nagkalaysata? Panangaramit ta, edi ading ni Junior. Nagraduar hak manong nemi yung sanak ng madoy iti simbahan. Tako na ni Father Damian, panagretiro, dagiti mga isursuro ti eskwela, ti universidad, ti simbahan.
siyak ti simukat manong nemi kadagiti nagretiro nga manusoro nga professor. Kastamat ka ni Kristi manong nemi saan ngayon madayo. Kaputa kayat na tagtulturi ng agserbi ti simbahan ken kastamatan nga agserbi iti universidad nga kuko ti simbahan. Mangisurusuro kam nga duwa nagapatakderak mo lang ti bukod mi nga balay manong nemi nga nayabay iti balay ni nanang. Ni Jude manong nemi nagreduar maten ison ti mga asikaso ti negosyo da nasaya atin na negosyo manong nemi. Kalaysa kami manong nemi kat adu dagiti di maray ti kalaysa siyempre ni Father Damian ito nang kasar galangan. Talon dagiti nagbalin manong nemi nga bunga tayo na yatmiki ni Kristi. Ni Angelo Jr. kastamatan ka ni Angelica Kenny Dayan. Adamatan asawa ni Jude manong nemi adamatan duwa ang putot na iti asawa. Ni Nanang, anong name niya, piksa pa ilang, nasuti kang ro na mga aywan, kadi-kadi puko na, nga mga tultulun kang kuha na, iti panagbasa dari ito'y simbahan matlaing, nursery, one elementary school, kinder. Manong name niya ito, iti ma-aksyon nga pakasalitaak. Agaman ang unay, iti anos mo, kalpasan nga nag-insend kang ka, iti details na. Kaya nagitin nakpanang sungbat, kadagiti saludsud mo, hindi agsalutsu ko kanya kalpas nga nabasam detalye. Thank you, ti anos mo nga nangurnos kan nangibasa. Tilaing mo nga nangibasa ka nato'y ma-aksyon na pagsalita. Sabi ko man, nagustuhan, nagdidumngag, kan nagbuya, kan sabi ko man, damat na itad na nga adal, liwliwakan pagsarbingan tibiyang. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, ang hello.